Ayan, part 2 na ni guys. So, continuation ta. So, part 2 na ni. Please subscribe. Click lang bell button para update ka sa natin. Part 2 na guys. Please subscribe, comment, like, and thumbs up. Tas mo, nakapin. Ano may, ma? Ayan na ba, dito? Magpinigolan na siya po. Mutan na naman lang tuloy. Kaya tuloy mo doon? Wala pa lang. Oh, dahil po ito. Magdahan mo ito. Wala nang ilaw. Mangga man ito yung puro. Ay, tawag kang sukyo rin yung buwan. May talagang mangga rin. Highway. Wala na sukyo rin. Highway. Ano yung wagi ka po? Ha?
Tulog eh. Tulog. Tama na ba? Tawag na ba? Tawag na. Mangga yan sir. Yung ibang ga yan sir sa putahan. Ako wala siya. Agay, kita. Oh, sipon na ka. Sige no. Yan, biyain baka, Bon. Liwag na. Ha? Restricted na tayo ba? Wala dito.
pang cellphone da. Oh. Tawag cellphone na blue. Aga dili. Ha? Nandito sa balay. Dari ang bata. Para dire kay bata is bata. Inutan niya. Neng. Anong bangko? Paano bangko ka?